As a registered non-profit organization, the Credit Counseling Ito po, key. Opo, kasha po. Oo, vlogger pala kayo. Opo. Para po sa page. Hindi niya inano yan kasi sabi niya wala na siyang Pag dito po, hindi na po mare-repair yun. Pero yan, Puri po, buti po sa gitna. baba. At dito nga guys, di namin na-expect na kumpare pala ni ate yung napagbilan ni Beo ng tire van na si Tito Joselito. May kaibigan kaming ganito yung ano niya. Tenta na niya yung joyride niya. Joyride yung ano po yun. Ha? Yan ang po yun. Ang kayo may ari? Opo. Oh, kaya pala siguro. Dito. Ha? Dito lang. Small word po. On call namin talaga. Eh di mayaman pala kayo. May paubili kayo. Magkapatid kayo, ano, kaibigan? Bayaw po. Bayan. Mamadali. Bayan po. Ito po kasi yung trabaho. Pero alam mo, mas maganda din yung asawa ko magka-office up. Nagtayo sila ng business ng kapatid niya, yung tracking. Hanggang sa nag-aral siya ng real estate. Yun sabi ko, Quezon Province po. Kayo po? ay, kalayo natin, Mindanao ako. Amin na po. Ay, puro Tagalog kayo. Tagalog. Puro. Puro talaga kayo kasi taga Quezon, hala, purong ano talaga. Eh, si ano, hala inay. Ay, ganun, di ba? Oo, Si totoo po. Ama. Si Ama. Kaya kung gusto niyo, naman kayo. May bahay ba kayo? Nag-direct kayo? Opo. Oo. Mas mahal yung lote. Wow, hindi mo tinamuha ko hap-hap. Hindi naman po wala tawa. Pero yung sa kapatid ko, ay pamangkin ko. Nanay ko po kasi 2007 din po yata pero sa Toronto po ito. Ah, okay. Yung pong anak niya, si Jasmine. Nung Ang laki po ng ano. Ay, sa maya. Lang eh. Ano na, ikuha ng mukha ko. Hindi po. Hello, laki pa kita ba? Ganun mo para. Yan po, napakalaki. Paano kaya nakuha yan? Kinusa sinadya kaya to? Ninakaw yun eh. Gusto ko nga po yung ganyang BMW. Oo. Ito yung PF Fronter.
32 PSI. Ano? 32. 32? Ah. Baba. Expect mo mga 36. Ang Pinoy din yung mga ano. Malakas makala. Malakas ang dugo ng Pinoy. Kaya tinatandaan to sa pito. Taka kanina eh. Kaya tigas eh. Yung isa pa. Small world po yan. Kaya Kailangan mo pala si Tito. Daw po. Hey guys, hanggang dito na lang muna tayo. See you next vlog. Bye-bye.